Isang maliwalas na araw para sa ating lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. After ng undas, so eto, hunting tayo ulit. Matagal din po na di po tayo nakapag-upload ng ating content dito sa ating YouTube channel. So ito tayo ulit guys. Dito tayo ngayon sa part ng season Pangasinan. Kinailangan pa nating dumayo dito guys para makapag hunting at makagawa tayo ng bago nating content. So bali may kasama tayo si Ka-Hunter Bon. So yung unit niya guys is yun nakalagay sa kanyang likod. Ito po yung unit niya guys. So ayan, bali nauna na po siyang gumawa ng kanyang kura doon sa bandang ibaba. Tapos tayo naman dito sa may unahan, sa may Milina. So di pa tayo nakagawa ng ating kura, gagawa pa lang tayo. Ayan, so malapit na tayo sa ating site. So bali yung kura ni Ka-Hunter Bon doon lang po sa baba. So halos magkalapit lang po kami. Ayan, stay tuned. So ito na yung babantayan natin guys. Wala pa tayong kura dito, kaya gagawa muna tayo ng kura. Tingnan natin yung magandang pwesto natin. Nako, puro putik naman yung. Saan kaya tayo pwedeng gagawa ng kura? Dito siguro. Tapos tayo konti, gawin nating 40 meters. Pwede dito. So bago tayo gagawa ng kura dito, tingnan natin, ikutin muna natin yung kabila. Kapag may tuyong sanga, doon sila lalapag. Wala, tagilid dito. Doon tayo guys sa kabila. Okay, stay tuned. Gagawa muna ako ng kura. Mamaya ulit guys. Gagawin ko muna yung kura ko doon. Nasa mga 40 yards. A few moments later. So ayan, tapos na natin yung kura natin. Medyo manipis lang, basta may taguan. Tapos yan yung target site natin. Medyo binawasan ko lang kunti ng dahon yung Milina, yung mga sanga tinanggal ko, yung iba. So tara, kunin na natin yung unit natin at makapaghintay na. So nandito na rin yung yan, Bluetooth speaker natin. So yan, doon na tayo mag-sit ng ating side cam mamaya. So napakainit ng araw ngayon guys. So hopefully may mapadapo tayo. Mga bandang alas 12 uwi na tayo guys, kasi may lakad pa tayo. At alas 2 babalik tayo dito kasi may sasaglitin lang tayo sa bayan mamaya. Ayan, dito na tayo sa ating loob ng kura. So ayusin ko na lang konti ito guys. Dito tayo aasinta guys. Ayan. So ang init guys. Dito tayo sa gitna ng malawak na kabukiran kasi. Alas 10:03 na.
Yung mga dating taga-subaybay natin, baka sabi nyo, nag-iba yung kuha ng ating side cam. So nag-iba talaga guys. Yan, hindi ko pa nasit yung side cam ko. Kasi yung inilagay ko na scope dito guys is base A. Yung marker kasi natin kunting tagtag lang. Wala, nawawala yung pagka zero nya. Kaya ito yung dating gamit kong scope sa ating Taurus Tactical. Kasi naka-confine pa yung unit natin na Taurus. Kaya ito, kinuha ko muna yung scope nya. Ayan. So mildat po yung reticle nya guys. Unlike nung marker natin is, iwan ko kung duplex ba yung tawag doon. Ayan, basta scope napalitan na. Hangin natin. Ayan, 2000 PSI. Ayusin ko pa yung side cam ko. Ito pa yung isang problema, mahangin. Kaya timing yung pag-asinta natin guys. So tara, pulutin na natin. Nakadalawang putok na tayo, pero yung isa parang alanganin guys. Tignan natin kung mapulot natin silang dalawa. Parang lapis kasi yung isa guys. Yung isa ito, red collared. Yung isa, hindi ko kasi nakita na bumagsak guys, pero kita ko naman na tinamaan ko, pero yun lang, hindi natin napuruan. So wala yung isa guys, hindi napuruan. So tara, balik na tayo sa ating kura. Sayang yung isa, hindi natin napuruan. Ang laki pa naman red collared. Yung tinanggalan natin ng dahon, hindi naman sila doon dumadapo. Dito naman sa kabila yung mas makapal. Mga alas 12 lalarga na tayo kasi may lakad tayo. Tapos babalik tayo ng bandang 1:30 o alas 2 ganyan. Okay, stay tuned. Mahangin. Nako. Madalas doon sila sa kabila dumadapo, hindi natin makita. Bihira dito guys sa may harapan natin. So time check, mag alas 12 na. So mamaya lang uwi na tayo. Tapos babalik na lang tayo mamayang hapon after lunch. 40 minutes muna tayong maghintay guys. Tingnan natin kung may mapadapo pa tayo. Tagilid tayo, kasi doon sila sa kabila dumadapo, hindi natin makita. Tara, pulutin na natin. Baka nasabit na naman yung huling patama natin. Ayos, butit dito lang sa may maliit sila bumagsak. Isa, dalawa, tatlo. Ayos.
Wala talaga yung isang patama natin kanina. Ayun! Bumagsak na oh. Ulo, yung tinamaan, buhay pa. So ayan, napulot natin lahat yung mga patama natin. Maliban lang sa isang sablay natin kanina. Ayan oh, 4 red collared. So bali, nakalima na tayo guys. So ayan, 40 minutes pa bago tayo lalarga mamaya. Ang daming dapo pero dun sa kabila, ano ba yan, hindi natin makita kasi ito makapal yung dahon. Sa alas 12 na, so magligpit na tayo. So nakalima na rin lang tayo. Ayan, red collared. May isa tayong sibradab, red collared, natanggalan ng balahibo. Red collared, okay. Ayos na yan. Good start natin. After ng matagal na panahon na di po tayo nakapaghanting. Okay, so stay tuned. Balik tayo ulit mamayang hapon. So ayan, naka-ready na yung gamit natin. Babalik tayo ulit mamayang hapon. So mga alauna o alas 2, babalik tayo dito. Okay, stay tuned lang guys. Babalik tayo mamayang hapon. Layo pa naman yung lalakarin natin. Yung dadaanan natin is putik. Ano? Ano? Daming tubig dito sa bukid. Lagi kong inuulit guys yung walang sawang pasasalamat sa inyo sa inyong palaging panonood sa ating content. Although boring man yan o magandang panoorin, is napagtsatsagaan pa rin yung panoorin tong content natin. So putulin ko muna saglit yung vlog ko guys kasi uwi na tayo. Tapos ito, ang hirap bunutin yung buta kapag nalubog sa putik. Ano, lawak na. Okay rin. Okay, stay tuned. Mamayang hapon ulit. Peace out. 2 hours later. 2 hours later. Ayan, magandang hapon. So after ng mga mahigit 2 oras, eto, bumalik tayo. Tignan natin kung madagdagan pa natin yung nakuha natin kanina. So nakalima tayo kanina. Tignan natin kung makapatama pa tayo ngayong hapon kasi mag-alas 3 na guys. Almost 2 hours na lang yung magbabantay natin doon sa ating kura. So ang layo pa yung lalakarin natin. Buti na lang sana nagmotor na ako. Iwan ko yung motor ko, nilakad ko na to kasi ito yung dano, maputik na naman. Baka lulubog sa putik yung motor natin kasi napakalambot itong lupa. Sa mga legit na followers natin dyan at sa mga nanonood dyan guys na hindi pa nakapag-subscribe, kasi ito oh, ang daming nanonood na hindi pa nakapag-subscribe. So baka naman po pinanonood mo rin lang yung content natin, ba't di ka pa mag-subscribe at click mo na rin yung bell icon para updated ka sa ating mga hunting adventure.
So matagal din po na di po tayo nakapag-hunting hanggang natapos itong undas. Ito tayo, bumalik tayo sa hunting. Pest control tayo ulit. Ang init. So ayan guys, malapit na tayo. Ayan o, kahoy na yan. So ayan, dito na tayo sa ating pura. Ang problema, mahangin lang. Ilagay muna natin yung Bluetooth speaker natin dito. Ito ang hirap kapag mahangin. Alanganin sa patama. Wala na. Grabe, ang daming dumapo guys, pero doon naman sa likod. Ano ba yan? Hindi natin makikita. Doon sila sa kabila talaga madalas dumadapo. So may isa tayong pupulutin na patama, red collared. Sana mahanap natin. So ito, nakaisa lang tayo ngayong hapon. Red collared. Balik tayo sa ating kura. Maupo pa tayo ng 30 minutes. Tingnan natin kung madagdagan natin itong isa. Hindi ko makita. Hindi ko makita yung katawan. Tsaka mahangin. Sablay tuloy. Ayan. Maghintay pa tayo. 30 minutes pa. So yun guys, may humabol pang isa. May isa tayong pupulutin. Wala na sigurong dadapo. Tara, pulutin natin ng pang-7. So yun, nakadalawa tayo ngayong hapon. Bali 7 lahat yung nakuha natin mula nung umaga. Red collared. Alright, so may isang red collared pa tayo. So bali nandun si ka-hunter bone. Doon siya pumesto sa may ito yung kahoy doon guys. 4:30 na. Wala na tayong mahintay. So pakpat na tayo. Hopefully si ka-hunter bone nakarami na siya. So dito ko na puputulin yung video natin guys. So maraming salamat at nasamahan niyo ako hanggang matapos itong content natin sa araw na to. Ayan, kung nakikita yung bundok na yan guys, dyan tayo naghahunting ng wild chicken dati. So hopefully makapag-hunting tayo ulit ng wild chicken. So sa ngayon, pest control pa lang tayo. Ayan, so sa mga nanatili sa ating YouTube channel, hanggang sa muli, maraming salamat. Peace out.